Hello! Welcome back sa atong Nodejs slash to-do app tutorial part 2. Okay, so sa kaning video is magbuhat na taog user interface. Okay, so arita sa ato ang index.js o atong i-code diri ang form. Now, kaning tutorial no as a whole is focus ni siya sa Node.js, okay? So every time mag-code og HTML CSS, dili kay ko mo explain further, no? Dili kay nako i-detailed akong explanation to save time because this is not an HTML and CSS tutorial. Although ang prerequisite ani, no, para makatake mo ani nga or para para ready mo nga mo take ani is dapat familiar na mo sa uh, CSS o HTML. Now, okay, so what you can do is pwede mo review, no? Pwede mo mato sa YouTube, review mo sa HTML and CSS nga code para uh, maka-familiarize mo sa mga term o mga code nga atong gamiton dire. Okay. And if you think dili na need kay familiar na mo sa HTML CSS, then no problem. Okay, so pwede na ta mo proceed. Okay, so dili dapita is magbuhat tag UI, siguro magbutang lang kog div dira, no, and then class container. Okay, so ako nang i-code um, later, no, ang kanang class nga container. Okay, so duha ni ka part. Okay, so wala nang kapihon. Okay, so dire is ang form, no, and dire dapita is ang display, no, like dira mo display ang mga to-dos. Okay, so um, let's start the form first. Okay, so siguro another div for that, no, para maka-style ta sa atong form. Okay, and then dira na ko ibutang ang input. Okay, input type text, and then na ako'y button dira nga add to do. Okay, diri sa container is ang mga to do nga gipang-add na to. Okay, but since wala pa man tay database is siguro ako lang sang i-manual, no, or like static lang sa mga fake lang sa nga values. Okay, so butang lang tag div dira like to do one is exercise. Okay, or exercise. Okay, then to do number 2 is study JavaScript, and then to do is perhaps clean bike. Okay, okay, like that. Okay, sige, so karon is ato ta sa ato ang CSS. Okay, so gi-import man nato dira ang CSS. Okay, so dirita. Okay, so atong unahon is ang code para sa container, or maybe first as a whole ang body, no, is siguro magbutang lang tag padding 50 px. Okay, and then siguro ang font nato is 14 px, and then na ako'y magbutang ko og font. Okay, so ang gigamit is Lucida Grande, and then mga fallback niya nga fonts. Okay, and sa container, okay, so there is okay, class man to siya, no, so that container siguro nalang tayo with nga 25%. Okay, and then margin top
1 em. Okay, so actually sa CSS kay need gud siya i-terminate no with semicolon. Okay, so sa form na to, okay, that form display flex again. um dili lang ko mo explain in detail nganong mao ni siya akong mga code for CSS, like especially the flex, no, flex box. Okay, so if you want to learn flex box, you can search on YouTube, no, CSS flex box. Okay, so gamit ni siya ang flex box for kanang layout, no, para i-arrange nimo imuhang mga layouts o mga divs nimo. Okay, and then naasad tay okay, atong stylean ang ato ang input sulod sa form. So mada form niya input. Okay, so width is maybe 75%, and then um, form button, so meaning ang button sulod sa form is gaana nato siya width nga 25 kay 75 man dire para total of 100. Okay, so that's it for now, and let's try to view our to-do app UI. Okay, there. Okay, so mao na siya ang padding, no, katong sa body, 50 px. Okay, mao na siya padding, and then mao na siya ang container 1 kana siya sa ang form, and then container 2 is kaning mga fake nga values. Okay, and then form input is 75% man siya form input, and then ang form button. Okay, okay, so na tayo set up karon. Sa next nga video is let's try to set up the database. Okay, so excited ko no nga mogamit na sa taglain nga package. Okay, kay itong button is inig add na to direct to do, no, ini-click na to. For now di pa na mo work, but the idea is ini-click na to add to do is ma-save siya sa database, and then kani diring second nga container is i-retrieve niya, no, kani mga fake values pa man, so dapat ma-retrieve ang to do nga atong gi-enter dire. Okay, so I'm really excited, guys. See you on the next video.